Good morning. Kaloka yung buhok ko, guys. Ayan, yan na. Ayun, namamaga yung mata ko. Medyo lang naman kasi. Natulog ako. Nanood ako ng movie sa YouTube bago ako natulog. Ayoko sana panoorin yung guys. Ayoko nang nanonood sana ng movie na may dog. Kasi alam nyo naman talagang may dam dyan sa mata ko. Ayun. Kaso pinost ni Joy yung yung hearty post. Ayun. Kakaiyak. Korean movie siya na may dog din. Kaya yun. Tapos sakto nandito yung mga aso, diba? Naririnig nila. Umahagulol talaga. As in, ganun yung hagulgul ko talaga. Talagang nagay todo yung iyak ko. Nakakaawa. Ang galing-galing ng dog, Ang galing niyang actor. Kaya, ayun. Ayun, patunay. Ayan yung tissue ko. Asa ba? Ayun. Inano ko na Itinabi ko na sa akin yung tissue ko. Tapos, ayan yung mga napaggamitan. Hello ka. Anyway, nagising ako ng mga 5 o'clock. Hindi, mga 4:30. Ayun kasi, hindi ko alam, sanay na din naman ako kahit na late na akong matulog. Nagigising ako ng ganong oras. So, yun. Ingay ng aircon namin. Kaloka. Wow. Puro tulog. Chinay ko kasi pala sa guys, sa Facebook kung nag-message na si Nene. Kasi si Inday, baka i-CS na lang talaga. At iyak na siya ng iyak kagabi. Parang hindi niya kaya yung sakit. Si mama, diba? Alam niya naman kapag nanay kayo. Yun. Tinakbo na niya sa Santa Rita. Dito sa, sa may Baclaran. Kasi, dito sa San Juan, Diyos ko, umaabot ng 120k yung sa kanila kapag CS. So, dito yata sa Santa Rita, medyo makakamura. And then, yung OB ni mama yung hahawak. Ayun. So, pumunta kagabi. Kaso, nandun na si Nene. So, yun, walang maiwan dito sa mga bata. So, ako lang kung nakauwi si Nene. Tapos, ako naman ang pupunta doon. Pero, for sure naman, yun. Nanganak na yun si Inday. So, yun. Natin si Lucas. Pasyalan natin. Upload ko lang, guys, yung isang vlog kahapon. Kalimutan kong i-upload. Pero dalawa ulit na magkasunod yun. And then, magluto ako ng sopas for the kids para just in case may pagkain na sila dito bago ako umalis. So, yung kay si Jackie ang agang gumising mo, nakalinis na pagpalabas ko sa mga aso. Nakalinis na si Jackie. Ang maganda pala guys sa mga aso naman, sa mga aso ko, kahit dito sila natutulog, yung aantayin nilang mag-umaga para magpupo or mag-baby, yun, naantay nila. Minsan, nakakalikan ako ni Groot, yung ganun. Kaya, ganun. Gusto na yan lumabas. So, palalabasin ko na. Tsaka sila magpupupo. So, wala naman na masyado talagang, mga tinatanggal na pupo sa taas. Kaya, ayun, mag-aana yung trabaho. Ano pa ba? Wala na guys, lang tayo. Upload ko lang yung vlog kahapon and then ko na tong camera kasi lobat na. What is this? Yung kahapon. Binili ko pala kahapon sa Watsons kasi tinanggal ko yung yung makeup ni Chris. Ayun, Nichido makeup remover. Ganda. Tanggal nga agad. And then ito. Multi-purpose cotton. Kasi alam niyo naman pag umaga, ay gabi. Tayo. And then, yan. Is mga basura na lang yan. Ayun lang. Good morning. Happy Tuesday. Ayun. Sana mga bisita nyo guys. Sa mga mahal nyo sa buhay. Ay, ayun nga pala. Kasi every ganito, nagluluto kami ng, ba yun? Yung malagkit. Kasi pinang-aalay namin. Kasi nga hindi kami makakauwi sa province yun. Nagsisindi lang kami ng kandila dyan sa may pinto, sa may gate pala. Ayun. And then sa altar. Tapos sa mesa, konting alay para sa aming mga
ano, sa mga yumae. Ano lang naman yun, yung iba hindi ginagawa yun, guys. So, kanya-kanya tayong ano, diba? So, siguro bili na lang ako dyan sa labas ng kakanin. Tingnan nyo guys yung price sa Lazada na 3 white locks, white strips. 3,397. Nakakaloka, 'di ba? Ito 'yun oh. Ito yung ginamit ko kay ano, kay ay hindi pala. Ito hindi tama. Ang gulo ko no. Pero ito yung una na dampot ko kay Froggy, yung 1R Express. Ito kasi bali dalawang treatment lang to eh. So dalawang sachet lang siya ng strips. Bali 4 up and down. Ayun. Wait lang, ayaw mag-focus. So, yan. Mag-focus ka naman, nakakainis ka. So, yun. Ayan, o. Ang galing nito, sobra. So, ito una niyang ginamit. 2 strips, and then, binigyan ko siya nito. Yung Glamorous White. Yun. Kaya ngayon, ang ganda na. Yan yung price ko sa kanya, guys. 2,950. Compare nyo naman dito, 3,397. So, ayan. And then, nag-post ako nito sa Instagram ng RMK. Ano na lang siya, guys. Naka-combo siya ng 3,500. Ayan, for that 3, ano. Itong tatlong to. So, yan sa mga gustong mag-order. Kasi limited lang siya. Galing siyang US din. Alam nyo naman. So, yun. 3,500. Bali, ito na yung pinaka-free niya. Itong 1R Express. So, diba, saan pa kayo? Eh, dito sa Lazada, 3 ano lang. 3, ito lang makukuha nyo. So, 3,500, may ano na kayo. May kasama na kayong toothpaste, and then, itong, 1R Express. Ito, may ano kami nito, may tingi-tingi kami nito, 250 each sachet. Kaso, dapat, everyday nyo siyang gagamitin for at least a week. Para, ay, wait lang. Para makita nyo talaga yung difference. So, ayun si Froggy, nakakailang araw. No? Ang ganda na yun ang teeth niya. Naingit ako. Pero yun nga, love, medyo may sensitivity lang. Yun. Pero, sabi ko nga, tiis ganda ka. Tiis gwapo ka. Kasi panay yung yosi mo nun. Talagang yellow kung yellow yung ngipin niya. Kadorder. So, ngayon, nababalik ko ng pearly white na ano. So, yun nga. Yung mga gusto nyo, guys. Ano siya? Siguro ilang, ano na lang to? Ilang peraso na lang meron ako nito. So mga gusto dyan, 3,500 lang. Ayan, nagbenta na ako sa inyo. Tinatanong nyo kasi kung ano yung papaputi. Ayan, para sa tatlo na yan. Meron na kayo toothpaste, may ganito, and then yun. Okay, or message kayo guys sa namin sa Facebook page namin. Lagi naman siya nasa description box yung link niya. So, sa mga gusto mag-order, ayun. May padating pa ako nito kasi nga may mga bazaar ako. Pero, just in case yung mga gusto na ngayon, order na kayo. Galing na akong talipapa guys. Ayan na, pinapakulong ko na yung bias, chicken breast, and then itlog. Ayan, sa isang pot na lang para hindi magastos sa gas. Yun, and then mabilis din. Tapos, ayan na yung panggulay. Ito yung elbow macaroni. Tapos, of course, Alaska milk. Nagulat ako sa sa kilo ng gulay ngayon. Tumataginting na ito. Isang head ng cabbage is 62 pesos. Kaloka. Yun. And then, yung hotdog. Para dito. Ito nila yung may hotdog na sopas. Ano bang ginagawa ng gluten-tin kung mahal na to? Ano bang ginagawa mo dyan, gluten-tin kung mahal? Ha? Ano? May kang bubuit? May kang bubuit? Dito din si Maggie. Ayun, nag-iipon na lang ako guys ng mga stocks para dun sa Marikina. Basta sa mga bazaar ko. Ayun, and then pero papala deliver na yung tomorrow after namin sa siguro sa Marikina din yung sa puntod niya tuwing after namin mag-visit. Sobrang guys, sobrang pag iniisip ko yung mga sobrang sunod-sunod yung gagawin ko. Wala akong pinagkaiba sa sa mga beauty vlogger, YouTuber na kaliwat kanan yung yung event na pinupuntahan. So parang ganun din ako. Sa case ko lang is business yung ko. Yung pinagkakaabalahan ko. Anyway, yun.
Nanganak na si Inday kagabi nga pagkadala sa kanya doon sa ospital is siniis daw agad talaga. So, it's October 31 si Lucas. Ayun. Nakita ko na yung picture niya. Pero punta ko mamaya 10 AM daw yung pagbisita, sabi ni Nene. Kaya magluto muna ako ng alusal ng mga bagets. Luto na guys. Yummers. Tayo na natin yung apoy. Ayan na din yung kinuha ko na yung bias. Yun. Para yan ngat-ngatin nila. Kung paano ng ngipin. Yan o. Maano pa eh. Malaman-laman pa. So, ayun. Kain na kayo? Wow. Morning, kuya. Asa yung anak ko? Ay, baby, madumi yan. Ay! Ngat-ngat ka para kang bata pa. Hi, Gutinting kong mahal. Nakahuli si Gutinting ko ng daga. Galing-galing ah. Galing ah. At dahil dyan may premyo ka. Halika dito. Kaso dapat sa sa taas kayo. Sa taas na lang ba? Hi guys. Linis muna ako ng kwarto. Bago ako maligo. 9:24 na eh. So, ayun. Kahit lunch na lang ako pumunta. Doon kay Inday. So, yun. Uploaded na. Na-publish ko na yung vlog kahapon. Nainis na ako sa mukha ko. Grabe talaga. Bonggang-bongga naman yung sa akin. Tubo ng mga pimple, guys. Grabe. Talagang hindi ako tinantana. Ang pula-pula ng face ko ngayon, gawa ng mga pimple marks. So, ayan, iniisip ko na lang na yan. Tawag na sign niya na ng sipag ko. Di ba kasi minsan nakakalimutan ko na magkilamo, sobrang pagod. So, ayan. Pero nag-start ulit ako kagabi. Mag-skincare na ako ulit na. As in, sana mapanindigan ko yung gabi-gabi na may skincare routine. Kasi talagang nakalimutan ko guys. Gawa na sobrang pagod ko nga. Anyway, ayun. Maglinis muna ako ng kwarto bago nga ako pumunta daw kay Inday. Nakaluto na ako ng breakfast. Nakakain na rin yung mga bagets. Nandun na si Mark. Take over ko na sa take charge ko na sa huhugas naman ng na plato. Ayun. Hindi tulog pa si Nene kasi alauna daw yata siya nakauwi or pasado na. So, borlogis pa yung si inay-inay na inyo. And then, gumawa ako ng guys. Ayun yung reminder na yari ako kay Froggy pagka nakita to sa vlog. Kasi baka makalimutan ko yung mga schedule ng bazaar. Ayan, alam nyo naman ako. And then yung mga bills na kailangan kong bayaran. Mga sunod-sunod yan, November 11, Sun Life, 15 sa Salad Master, and then sa 28, yan, DP. So yun, ito pa lang yung mga guys, yung mga bazaar pala na okay na to, approved na to, na scheduled na, talagang pupuntahan ko na lang. Yung sa Celebrity Bazaar nga, ay, grabe makatunog. Grabe lang, pam-pam. So, yun. Wait, ayan. Celebrity Bazaar November 12 and 13. Tapos December 3 and 4, nag-overlap sila dito. Ayan, tinan nyo. Noel Bazaar naman, December 2 to 4. So, may 1 day na 2 days pala. Kasi ito, 3 and 4 din. So, nagsabay dito halos, Noel. And then sa Trendsetters, magbabayad na lang ako dito nung 29K. Ayun, sa Riverbanks, 25K. O, diba, bonggang-bongga guys. And then, yung delivery ng stocks sa Plaridel, Bulacan. So, yun. Ang bongga ng bazaar. Ang laki ng kailangan ang bitawan na pera sa pwesto pala. Pero, kailangan pag, sabi ko nga, kung magbabazar kayo, kailangan kasi nakausap ko din yung first bazaar namin sa Trendsetters sa World Trade. Yung katabi namin na mga laruan. Laruan lang yun guys pero bongga-bongga daw talaga kapag lagi umaattend ng bazaar. Kasi bawing-bawi naman, tsaka lakasan talaga ng loob. So, ayun. Biruin mo sa kanila.
10K ata. Kasi hati sila eh, half lang yung space nila, may kahati siya. So sabi mo 10K sa loob ng 3 araw. So sabi niya, sabi ko, "Tay, bawi ba?" Sabi niya, "Oo, bawing-bawi, sulit naman daw." Kaya, ayun, lakasan ng loob. And malakas ang loob ko talaga, guys. Kaya ang dami kong bazaars. So alam niyo naman din na nag-iipon ako, kaya bonggang-bonggang trabaho ang kailangan ko ngayon. Push! Ito. So yun. Linis na nga ako. Guys, kung ano nagsasabi ko sa inyo. Wow! Sarap buhay, Gruta. Bagong linis na. Bagong linis na naman ang kwarto. Bugbugin kita eh. Bugbugin. Ay, sabi ni Gruta, ay, pag ginagawa ko sa'yo, parang nakahiga lang ako. Bugbog agad. Ayun guys, nagpalit na naman ako ng cover. Pati kay Chris, pinalitan ko na rin. Kasi, nakita ko dyan sa bipaanan ko, may akala ko pupo. Ano pala yun yung nagnanaknak na dati ni May. Siguro umakit siya dyan, nalagyan. So, pinalitan ko na rin. Alam niyo naman ako, yung weakness ko, lagi is malinis na cover. Tapos, malinis na kwarto, syempre. Kahit na maliit lang to, basta malinis, mabango, okay na okay ako doon. Kasi nga lagi akong pagod. Gusto ko pagpasok ko, hilata agad. So, ayun. Kakawalis ko lang. Dami-daming fur. Ayan. Sipla dito to. Daw pinapansin, no? Tingnan nyo. Pumasok na naman siya. Nakipagmatigasan. Inaano ko talaga. Pumasok kasi pag bumapa ako. Hindi pa nga yung map ko. Hindi ko pa na ilalabas. So, ayun, pagmatigasan siya. Gusto na agad dito. Ayun lang guys. Dito pa rin ako nung oras na. 10:70 na. Ayan, ka-chat ko yung pinsan ko. Yung anak ni uncle yung pumunta dito. Kasi, pinapupunta namin sila ditong mag-anak. Actually, si Tita J, yung mama nila, asawa ni uncle, is pupunta na sa luluwas na sa tomorrow. Ayun. Kasi nga siya muna yung parang tutulong kila Dayan tsaka Mika sa mga babies nga. Kasi ayaw nga namin kumuha ng hindi katugo na ganun nga. So yun, si Tita J na lang. And then, kasi si uncle yung medication niya continuous pa rin. Binilhan na siya ni mama ng 1 month na supply ng gamot. Tapos yun, umuwi na muna para mapupunta nga dito si Tita J. And then sa December, luluwas ulit sila kasi follow-up check-up ng uncle ko. Pinapasama namin lahat ng bata. Yung tatlo lang naman kasi anak nun eh. So, ayun. Nakakatawa. Sabi ko sa itong pangalan ni Angat, sabi ko, punta kayo dito sa December para tulungan mo si ate sa bazaar para may pambaon ka. Sabi niya, yay! Hindi na kailangan magtipid sa baon. Naiyak na naman tuloy ako. Kaya yun, tapos yung yung kapatid ni Mark, yung babae, nasabihan ko na pumunta din sa December kasi dun sa Marikina, ayun, or kung saan pang pwede namin mama pupuntahan. Gayon, tama na guys, naiyak na naman ako. Kaloka lang. So, inaantayin ko padadala ko na lang ng pamasahe si Tita J, and then yung isang kasama niya na maglalaba. Yung kapalit ni Emma. So, yun lang. Sabi na lang ako umiiyak para ako. Tawa ako dito sa chat namin ni may chat room kasi kami ni ni Mika, ni Nene, ni Inday, tsaka ako. So, yun, pinapatanong ko sa kanila kung what time pupunta si Mama dito para sumabay na nga lang ako. Punta kami doon sa ospital. Sabi ni Nene, malamang nagre-ready parang malunggay yun. Alam na. Kasi talaga nanay yun, kaloka. Kasi kay Mika, halos araw-araw may dalang malunggay. Pampagatas daw. Tapos binilan pa si Mika ng malunggay. Capsule. Lahat na lang yung pampagatas eh. Ayun, natay ko na lang din. Di pa nga ako pwedeng kumain. Di pa ako nakakautot. Inaantay pa atang makautot muna si Daya bago kumain. Gutom na rin ata. So, yun. Excited ako, guys. Nakita si Lucas. Nakita ko na yung video ni Nene. Sa nursery. Umiiyak. Ayun, grabe yung cheeks. Parang si Dayan lang. Chubby cheeks. So, ayun guys. Tara, punta tayo. Speaking, si Mudra na ata yan. Sino yan? Okay. Ayan na nga. Okay. Alino na guys. Kasi nanggay na. Para makasabay ako. Excited na ako. Bakit? Tara, baba na tayo, dali.
Yung arenola ko nandiyan pa rin. Mamaya ko na ano yan, ilagay sa cabinet. Kailangan kasi sa mga base yun. Ituso. Hindi sa kasi matagal yung Ito na kami sa ano, hospital guys. kesa sa Tumatawag. sa swero. Akin ba yun? Yung effect niya. Kaso sa gift lang. Kaya sa Hospital mo. Mamaya ko na sagutin. Hindi ba siya pwedeng kumain? Hi! Bumili pa naman ako ng ano. Tag dito. McDo. Wala pa si Baby Lucas eh. Dami nag-aabang eh. Kahit kami. Asan yung kulambo ko? Kasi sabi ko lang huwag itago eh. Ulo. Ayun. Sa ilalim. Yay! Dito na si Lucas. Gigil eh. Kukunin niyo pa yan, miss? Hindi na. hindi na po. Ah, dit. Kayo na yung mag-aan. Okay, okay. Thank you. Dito na lang, ma'am. Oh! Si Lucas. Haba ng kamay ah. Oo nga. Yakin. Yakin. Thank you, miss. Na-install kami ng po kayo ni Dr. Sorian regarding IBD. Ititing ko lang po yung iba. Bali pag magpapamid, make sure mas mataas yung area kasi sa katawan ko. Kasi hindi na po tayo nagbibigtis kasi mas nakaka-accumulate ng bacteria. Bali parang may dalawang tali lang na ganyan. Huwag na lang yung diaper i-press doon or natatamaan. Doon nakita yung dugo. Linisin niyo na lang, ma'am. Wala namang effect yun kay dito. Okay. Just make sure nagpapa-birth after. Hindi na pa naman bibigtis. Hindi na po nun kasi mas nakaka-attract ng bacteria. Hmm. Tapos ma'am, na-install kan kayo regarding sa may PhilHealth po. Sa inyo talaga yan. Kaya pag may PhilHealth, may offer po kasi yung PhilHealth na package. Bali yung, kasi may dalawa po kasing klase ng newborn screening. Yung isa expanded. Yun po yung mas maraming sakit yung nade-detect. Tapos yung isa naman, yung 6 lang, yung unang-una. Pero yung sa expanded po, mas mahal po siya ng 150. So, nasa sa inyo po yun, kung ano po sa dalawa yung i-a-avail nyo. Tapos, yun po, pag po ako yung PhilHealth, may kasama po sa yun, yung first dose ng Hep B and BCG vaccine po. Bali, 850 po, kasama yung newborn screening, yung 6 lang. Pero yung isa naman, yung expanded newborn screening is 1,850. Mas mahal lang siya ng 1,000. Bali, yun na po kasi yung discounted ng PhilHealth. Kasi kung wala yung PhilHealth, 2,400 po, yung 850. Tapos, yung isa naman is 3,400 siya ba. So, yun na po yung bali discounted ng PhilHealth. 850 tsaka Singkit. or 180. Nasa sa inyo. Singkit, singkit, Ano daw singkit. yun? Ano kasi sabi ng pedya kanina? Okay na daw yun. Grabe naman ka Parang kasama Ang na singkit mo. system. Hindi. May superman pa kami. Ay, yung pipirmahan ko, yun po yung consent na magpapafilter. Pero kung hindi, yun din po ata yung waiver na sinasabi ni Dr. kanina. Hello, baby Lucas. Hello. Oh my God. Kamukha ni Pepep. Ba't kamukha niya? Ako nga yung kamukha. Hindi talaga pumayag eh. Hindi kamukha niyo pareho. Ay, ang cute to, baby. Ay, nahiya. Baby. Singkit. Hello. Ang cute. Amoy. Diyos ko, kabango-bango talaga ng mga baby. Amoy. Hello, Lucas. Hello, Lucas. Hello. Napakayabong naman ang ano na ito. Hello, Lucas. Ang singkit. Hello, yaba ko. Hello, bibis. Ay, Lugi ko naman. hello. Ang grabe, Ching. Kaya pala, di mo mailabas-labas ng normal yan eh. Ayun na. Grabe ang pinig. Oo. Grabe ang pisngi, oh.
Hindi, baga pingig nila yan. Sa pisngi lang nakuha sa YouTube. Hala! Hello! Pati din, babe. Ayoko. Tataba. Parang pinapaumisan. Parang si Lucia din ata eh. Paumis na, tingnan mo. Ay, oo nga. Hi, Lucas. Hello, Lucas. Oh my God! Ang haba-haba man. Baby, ang laki mo. Oo nga. Baby, ang laki-laki. Ano pa yan? Mahilig ka sa balot? Ano? Ba't gano'n? Ay, ang pugi-pugi naman yun. Ang pugi-pugi. Oh my God. Oo nga, ilong, tsaka pisngi. Yung mata ata kay Pepe. Uy! Hello! God bless you. May dimple siya, guys. Ang lalim dalawa. Parang si Kuya Peter. Ay, ito. Ipapakita niya, oh. Pakita mo nga, Pamishnik. Pakita mo nga, dali. Ipakita mo, dali. Hi, guys. Ako si Lucas, guys. Hello, guys. Hello, guys. Taba-taba pa ako. Ang gwapong bata. Ang cute na ano niya, dalawang dimple ang lalim. Hi! Oh, kita niyo, oh. Wichun! Makita niya talaga, ay. Ayun! Gwapa, tapos ng ilog. Oh my gosh. Oh my God! Ayun, oh. Oh my gulay! You're so gwapo! You're so gwapong bata! Eh, dalawa na sila. Antay ka na ni ate. Ito ni ate. Nagaloka. Ha? Ha? Tulog-tulog. Tangos ng ilong. Sabi ko nga ano. Ayun, sabi ko, mana sa tita, nadapa lang ako. Sabi ko, ganyan-ganyan yung ano ko, yung ilong ko noon. Tangos, kaso nadapa ako. 5 beses. 5 beses, sunod-sunod na yung plakda. Flat tuloy ngayon. Kaya sabi ko sa kanya, wag siya masyadong ano, malikot para di madapa. Oo, gigil. Pang. May bisita kasi si Inday. Ayun, oh. Mga kaklase niya. Scarlett! Ano yung batang ano? Stariray. Carlita! Scarlett! Scarlett! Ah. Laki na, oh. Hi! Hi! Ay, hindi. Oppo to, may iba naman. Samsung. Yung basag. Oo. Samsung kasi itong gamit ko pang ano, pang vlog. Note 4. The best ang ano, quality. High. Nalaglag. Hindi, ano lang yan. Yung, tag dito? Oo, yun lang. Pero yung pinaka ano niya, hindi pa naman. Buti walang oras ng ano dito, no? Yung dalaw, walang oras. Ah? Oo. May oras lang. Baby na yun, oh. Oh, tingnan mo, oh. Kahit nandito, oh. Kita yung ilong, oh. Tama si ilong, eh. Bibihis na kasi malamig na. Haba, no? Tingnan nyo yan, no? Wala pang 24 hours yan.
Patingin, kaloka naman dito kung walang ano. Wala daw clip yung ano dito guys, yung pusod. Nakabuyang-yang lang. Patingin. Oh my gosh! Ganyan lang siya. Katakot. Tali lang na ano. Oh, Nakatakot. oo nga. Bakit daw? Iba-iba naman yung ano ng mga ospital. Pero pwede lagyan ng betadine, ganun. Oo, betadine. Inisin lang daw. Andiyan ba yung pag, ano mo pinagdugtungan nyo ng mami mo Grabe, laki-laki mo bimbis ni. Sabi sa iyo, may balbon yung likod eh. Kabila kilikili daw lula. Tamo, balbo na balbo yung likod. Grabe naman yan. Ay, Diyos. Paano pa to, Mia? Newborn mamaya. Oo nga. 24 hours. Kulit. Yan, ayaw mo magpakumot eh. Long sleeve ka ngayon. Grabing ano, ang buhok niya may ang kapal. May pagmamanahan na makapal na buhok eh. Kaya no. Lucas Miguel. Ano yung puso mo, ha? Katakot. Kakatakot. Lay-lay lang yun ah. Laking bata. 7.6 pounds yan eh no? Halos 8 pounds na oh. Binisan at lahat tulong. Tulog pa rin. Grabe yung mukha mo, boy. Laylay. Parang ano? Monay eh. Lagyan mo lang ano sa noo yan. Pula. Asado. Parang si Lucia, di ba? Para sila magpinsan. Ayan, tatakaw ng mga nanay eh. Ayan. Ang lalaki din ng anak. Pajama, pajama. Bye-bye. Bye-bye, Lucas. Bye-bye, chubby chicks. Bye-bye na. Patingin mo na, dimple. Oh, may nakita nga. Patingin mo na, dimple. Bye-bye. Cute. O, umutot ka na para makakain ka na. Tagal umutot ah. Hi guys, I'm home na. Ayun. Gusto ko sanang mag-film ng ano ba yan, favorites kasi may mga products ako na gustong i-share sa inyo kaso wala akong tinamad na guys. So, ano pecha na ba? November na, no? Favorites pa. Abot pa naman yan. So, ayun. Tingnan ko kung magagawa ko pa siya. Anyway, magpapaalam na ako guys kasi para ma-edit ko na kasi tomorrow maaga akong pupunta kila Froggy kasi nga pupunta kami sa sa Marikina, dadalawin namin yung puntod ng kapatid niya. So yun, and for sure na naman hindi na naman sasama yan si Chris kasi ayaw niya yung mga ganong mga ganong ayaw niya lang masyadong sumama sa amin. Hindi ko alam, part ba yan guys ng pagbibinata niya. 10 years old na kasi siya. Nagano nga si daddy, kausap ko kanina sa Viber habang nasa hospital nga ako, sabi niya.
Sabi ko, baka hindi na naman yung sumama si baby kasi alam mo naman yung tamad, gano'n, mas gusto pa niya sa bahay, nagagadget. Sabi niya, mami, ayaw na ba ni baby nakasama tayo sa mga lakaran? Nahihiya na ba siya nakasama tayo sa mga lakaran? Kasi siya daw, nang 12 years old siya, is parang di niya na-feel yung parental guidance pag pagka lalabas yung mga ganun ba. So, siguro, diba, part ng yan. Ayun, nandito naman sila, nene, and update kay Inday, baka mag-ano pa siya, abutin siya ng 4 days doon, kasi, or wag naman sana, kasi, ayun nga, gusto niya nang umuwi, kaso nga, mahirap i-discharge yung na-CS, diba? So, usually, naabot ng mga 2 to 4 days ata. So, yun. Grabe si Lucas, no? Ang poging bata. Chinito, kaloka, dalawa lang guard, yung ako magigikila, mas lalong sasakit yung panga ka. Ayun. Sila makauwi na nga sila eh. Tapos sila nene, dapat pauwi na kanina. Kaso nga, ayun na si Dayan. So, wala pa naman daw pasok. So, muna siya. Dito na muna hanggang Saturday. Kaya yung sobrang sipag din ni Nene, pinaglaban niya na muna sila Mika, and si Dayan, habang wala pa nga kaming tagala pa. Kasi bukas pa lang aalis. Kaya yun, sobrang thankful talaga kami kasi madami kami magkakapatid. So may inaasahan kami, diba? Yung isa't isa, naaasahan namin kapag ganitong mga time. So, alam niyo ba guys, konting kwento ko lang sa inyo. Nung bata pa ako, ingit na ingit ako sa mga klasikong dalawa lang na magkapatid or hanggang 4, yung mga ganun. Kasi nung bata pa ako, siguro nasa age ako ni Chris ngayon, 10 years old, is 5 na kaming magkakapatid. So yun, kumbaga hindi ko na enjoy kasi masyado yung kabataan, kanya paglalaro-laro sa labas, yung ganun, kasi nag-aalaga ako ng kapatid. Pero ngayon, ayun, yung mga yung mga kababata ko ng mga konti ang kapatid ang naiinggit sa akin. Kasi samahan namin, diba? Saya-saya na madaming kapatid. Kaya yun, and I'm so thankful na madaming mag-anak si mama. Na malusog yung niya, yung tawag dito, yung ovary niya para mag-bear ng 8 bata. Diba, colors? Kaya yun, super thankful ako sa mga kapatid ko. And syempre, mahal ko sila. And I'm sure sila din naman love nila ako. Sila lang guys, napakwento na naman ako. End ko na tong vlog. I'll see you tomorrow. Good night, everyone. As usual, nandun pa si Chris sa baba. Kasama si Kuya Peter. So, hira niyo siya makikita sa mga vlog ngayon. Okay, so, pagsawaan niyo muna ang mukha ko. Bye-bye guys. Love you. Malapit na tayo mag 7K guys. Kaloka! Maraming salamat sa mga bagong subscribers. Welcome guys sa daily vlogs namin. Sana maaliw kayo, magstay kayo, and ayun, sama-sama pa tayo sa maraming vlogs pa na darating. So, bye-bye! Love you all!